Kumusta kayong lahat? Welcome sa aking channel. Sa video natin ngayon ay gagawa ako ng isang project na inspired ng aming cute na unang apat na fur babies. Si Pepper, Peaches, Pickles, at Peanut. Matagal kong iniisip kung ano ang gagawin kong concept. Ilang beses din na-revise sa isip ko at ngayon itutuloy ko na siya. Umorder ako nitong mga mini dog figures na ito sa Lazada at saktong-sakto sila para sa gagawin kong display piece. Una sa lahat, gumawa ako ng mga butas sa ilalim ng mga figures. Ito ay para malagyan ko bawat isa ng mga neodymium, basta yung malakas na magnets. Super glue lang para di maalis sa loob ng butas habang tinatandaan at laging chine-check ang orientation ng mga ito. Bukod sa mga dog figures, sinamahan ko na din ng isang girl at isang boy figure ang order ko. Wala akong masyadong kailangan gawin sa girl figure dahil simple ito at happy ako sa look niya. Pero dahil yung nire-represent ng boy figure ay hindi naman marunong mag-gitara, aalisin ko ito. Lalagyan ng Tamiya putty, lilinisin ng file at sandpaper, tapos ini-adjust ko na rin ang pwesto ng kamay at nilagyan din ng magnet. Balik naman tayo sa girl figure. Una, plano ko lang sana lagyan siya ng manipis na metal pin na tinabas mula sa paperclip, ngunit nalaman kong hindi pala kaya nito magbalanse mag-isa. Kaya tinabas ko yung takip ng pabango galing sa bench at dinikit ang figure gamit ang mighty band. O diba? Ayos, nakakatayo na siya. Makikita nyo na malakas naman ang kapit nila. Ay, ayusin ko yung boy figure off cam. Para sa pagpipaint, una muna ay nilagyan ko sila ng gray primer ni Zerk kasi wala akong white primer. Pero pagkatapos nito, na-realize ko na dapat wala yung linya sa mukha ng figure ni Pepper dahil iba ang pattern ng kulay sa mukha niya. Tamiya putty lang ulit ang solusyon pero bago ito matuyo ay tinusok-tusok ko muna para makuha yung texture na katulad ng nasa figure mismo. Balik na sa pagpipintura. Zerk White naman ang spray ko na magsisilbing base coat nila. Sunod ay skin tone C para sa kulay ni Peanut at Pickles. Pati na din sa skin parts ng girl figure.
Tapos, darken ko lang ng konti yung kulay para naman sa boy figure. Binalikan ko din si Pickles at nilagyan ng mas dark na Zerk skin tone habang tinatakpan ng kamay ko ang angle ng camera. Hand painting naman ang sunod para sa mga patterns nila. Una kong pinintahan ng namix kong acrylic si Pepperette Peaches. Sa punto ito ay humingi ako ng dagdag na reference images na siya kong tiningnan habang nagpipinta para siguradong tama ang patterns ko. If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up. Si Pickles ay kinulayan ko muli ng brown na ito kasi may mga part na di maayos na kulayan ng airbrush. Kay Peanut naman ay sinubukan kong i-dry brush sa kanya yung mix ng mas light na yellow. Na-realize ko na malamang may mali sa ginawa kong pagda-dry brush, kaya kailangan ko pang aralin ulit yan sa ibang project. Sunod naman ay binigyan ko ng pink na sapatos, violet na dress, black na buhok, at pulang bulaklak ang girl figure. If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far.
Yung natirang black paint ay pininta ko na din sa buhok at sapatos ng boy figure at ginawang gray ang iba para sa pants at pinintahan ng blue ang damit. Habang inaantay kong matuyo ang main figures ay gagawa naman ako ng ilan pang kailangan pang bagay-bagay tulad ng upong ito mula sa Petit Guy Kit. Alisin ko lang yung hindi kailangan part, maglalagay ng magnet, bigyan siya ng paagamit ng mga lumang kutsara at takpan ng flat plate ang kailangan takpan sa sandalan. You need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby, so I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. You've been waiting, baby, so I'm gonna give it to you. And I bite, and I bite, and I bite the one who's giving it. And I bite, and I bite, and I bite the one who's giving it. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it. Para naman sa likod ng sandalan, ginawa ko yung natutunan ko kay Red Rock na putty at super glue hack. This far. No, I'm the one who's giving it up. And I bite, and I bite, and I bite the one who's giving it. Pinintahan ko ito ng dilaw pero nakalimutan kong i-record.
Sunod naman natin gawin ng base mula sa takip ng isang maliit na desk box organizer na pinatungan ng makapal na flat plate at nilagyan ng magnet para sa mga pwesto ng mga figures. You've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it? Sinubukan ko yung marbling effect pero tingin ko pwede ko pa i-refine yung technique ko noon sa ibang video kaya di ko muna kinuhanan dito. You've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. And I bite, and I bite, and I bite. The world is giving. At pagkatapos ng top coat, ito na ang resulta. Gumawa ko ng isa pang item, yung dog bowl na may dog food. Pero nung hinahanap ko yung mga clips, hindi ko makita eh. Kung nagustuhan nyo itong video, kung nagustuhan nyo ang format ko ng paggamit ng Filipino sa video, o kaya naman ay kung may iba kayong nais i-suggest o sabihin, ay i-type nyo lang sa comment section. Kung sa tingin nyo ay makaka-inspire ito ng ibang hobbies, ay pwede nyo rin i-share ito sa kanila. Actually, mas ma-appreciate ko kung i-share nyo ito sa kanila. Mas lalo din ako may inspire gumawa ng ibang projects. Sa ngayon, hanggang dito na muna. Ihanda na ang materyales para sa susunod na project. And let's build.